kinain ang banggay ni tatay. Ayos lang magalit. Bahagi naman ito sa emosyon natin bilang tao. Subalit, lagi nating tatandaang ang galit na hinayaang sumabog ay laging humahantong sa hindi kaaya-ayang pangyayari. At ang isang masidhing pagkamuhi na naipon sa loob ng mahabang panahon ay maaaring humantong sa isang malagim na tagpo. Good evening po, Sir Jupiter. Itago niyo na lang ako sa palayaw kong Joy. 33 years old na office clerk sa isang factory dito sa Bacolod. Itong ikikwento ko po ay may kinalaman sa nabanggit ko sa simula. Tungkol po ito sa masidhing galit na tuluyang sumabog at tumakas sa katwiran. At tungkol po ito sa isang malagim na yugto ng angkan namin sa side ng aking Mama Minda. Partikular tungkol po ito sa kamatayan ng aking Lolo Manuel. 16 years old pa lang po ang mama ko noon at nangyari po ito sa lalawigan ng Samar kung saan siya lumaki. Isang araw nagulat na lamang ang kanilang pamilya nang biglang magkasakit si Lolo. Nakapagtataka dahil kahit 55 years old na noon, malakas at malusog naman ang pangangatawan nito. Isa pa hindi rin matukoy ng kahit sinong doktor ang sakit nito. Oo, hawig sa ibang karamdaman ng mga nakikitang sintomas pero iba pa rin talaga kung susuriing maigi. Bigla na lang nangayayat ng husto at saka namimilipit sa sakit sa iba't ibang bahagi ng katawan. Tapos namumula rin ang balat at nangingitim ang mga kuko at labi. Sumusuka rin ito ng kulay itim na may kasamang kung anong buo-buo na hindi matukoy. Mungkahi ni Mama Minda kay Lolo, "Tay, kung magpatingin na po kaya tayo sa albularyo. Hindi kayo magamot ng mga doktor tapos masyado pang kakaiba yung mga nararamdaman ninyo." "Tumigil ka nga, bata ka," singal ni Lolo Manuel kay Mama. "Kung doktor nga, hindi ako magamot. Yung mga pulpul na albularyo pa. Sinasabi ko sa iyo, Minda ha. Kalokohan lang yung mga albularyong yan. Hindi totoo ang kapangyarihan ng mga yan. At lalong hindi totoo yung mga kulam-kulam na yan." Gusto pa sanang mga tuwiran ni Mama. Pero alam niyang wala namang pupuntahan kaya di na lang niya ipinilit ang mungkahi. Lumipas ang mga araw, palala ng palala si Lolo. Tuloy-tuloy pa rin ang mataas na lagnat, pagsusuka at pananakit ng iba't ibang bahagi ng katawan. Nagsisimula na rin matuklap ang kanyang balat. Nagnanaknak at pinamamahayan ng iba't ibang mga insekto. Sa kabila nito, matibay pa rin ang paninindigan ni Lolo na hindi sa kinukulam at hindi sa magpapatingin sa albularyo. Hanggang sa magsimula ng magdeliryo si Lolo. Sinasabi nitong may nakikita siyang nakakatakot na mga nilalang. Hindi maipinta ang itsura, tapos mahahaba at matatalim ang mga kuko at ngipin. Sinasakmal daw siya ng mga ito at kinakain ang kanyang mga laman. Nilulukob din daw siya palagi ng napakabahong amoy, kahalintulad sa lansa
ng mga bulok na bangkay. Sa pagkakataong sinusumpong si Lolo, nakikita ni na Mama na nagsusmigaw ito at pinipilit igalaw ang nanghihinang katawan. Paulit-ulit niyang sinasabi ang mga nakikita. Naaamoy at nararanasan sa kanyang ilusyon. Ngunit, hindi naman ito makita o maamoy ni na Mama. Ang nakikita lang nila, may bumabakat na mga kagat sa balat ng kanilang tatay. Noong hindi na nila makausap ng maayos si Lolo Manuel, doon na sila nagpatawag ng albularyo. Si Chong Kaloy, tiyuhin nila Mama, kapatid ng kanilang nanay. Ang nanay po ni na Mama ay ang aking Lola Milagros. Subalit sinabi ng albularyong hindi na niya kayang pagalingin si Lolo Manuel dahil nasa sukdulan na ang pagkakakulam dito. Sinubukan pang dasalan ni Chong Kaloy si Lolo, pero hindi na talaga tumatalab hanggang sa tuluyan na nga itong pumanaw makalipas ang isang araw. Kinilabutan sina Mama at ang apat niyang mga kapatid. Oo, naisip na nila ang posibilidad na kinulam nga ang kanilang tatay. Pero sadyang iba lang talaga sa pakiramdam na makumpirma ang malagim na hinala. Ang totoo nga po niyan, tuluyang nilamon ng hilakbot ang pag-aalala ng magkakapatid sa kanilang sariling tatay. Takot sila sa katotohanan, tunay nga pala talaga ang kulam. Takot sila sa posibilidad na pwedeng sila naman ang isunod ng mga may galit sa kanilang ama. Batid naman kasi nilang hindi lahat ng may galit kay Lolo alam ang pananalbahe nito sa sariling pamilya. Sir Jupiter, walang pagdadalawang isip pong sinabi sa akin ni Mama na masamang tao si Lolo Manuel. Hindi lang masama kundi talagang sukdulan ang katarantaduhan nito. Marami itong kaaway sa kanilang lugar dahil sa iba't ibang rason. Una, sisiga-siga, manyak at mainitin ang ulo. Ikalawa, marami rin siyang nilalamangan sa negosyo. Palibhasa, maraming kapit, kaya malakas ang loob. Ang negosyo raw po ni Lolo ay pagsusupply ng mga gulay, prutas at bigas galing sa bukid patungong syudad. Kumbaga po isang middleman. Binibili niya ng bultuhan ng mga sariwang ani mula sa bukid, tapos ay dinadala ito sa syudad gamit ang kanyang mga truck. Nakalalamang siya sa ibang tao kasi malaki ang pinapatong niyang presyo sa mga produkto. At dahil nga maraming kapit, siya lang din ang kumukuha ng mga sariwang ani sa iilang mga bukid. Wala siya halos kakumpetensya. Dahil doon kaya dumami lalo ang galit kay Lolo Manuel. May iba pa ngang mga baryo ng magsasakang binabarat niya eh. Binibili ni Lolo ang kanilang mga produkto sa napakababang halaga. Kung hindi sila pumapayag, sinasabi lang niyang, "Tandaan niyong ako lang ang bumibili ng mga produkto niyo rito sa baryo ninyo. Kung ayaw niyong ipagbili sa akin yan sa presyong gusto ko, mabubulok lahat ng yan sa mga kamalig niyo." Bukod dyan, mapanakit din daw si Lolo sa mismong pamilya nito. Palagi niyang binubugbog sina Mama at mga kapatid nito. At si Lola
Milagros. Marami ring babae si Lolo. Ang totoo nga ay hindi na nalaman ni na Mama kung ilan ba ang mga kapatid nila sa labas. Pinilit din daw ni Lolo na ipakasal si Mama sa isang matandang di naman niya gusto sa ngalan ng negosyo. Lalayas na nga raw sana si Mama noon kung hindi lang niya mahal ang mga kapatid. Natatakot siyang baka ang mga ito ang pagbalingan ng kanilang ama. Kaya malaki ang lihim na pasasalamat niya nang magkasakit si Lolo Manuel. Hindi kasi natuloy ang pinaplanong kasal nang bumagsak ang kalusugan nito. Sir Jupiter, wala nang nagulat kung bakit walang umiyak nang tuluyang mamatay si Lolo Manuel. Si Lola Milagros nga raw ay hindi mababakasan ng anumang emosyon sa mukha, basta blanko lang. Pero nauunawaan naman ito ni Mama kasi wala naman talagang pag-ibig sa pagitan ng kanilang mga magulang. Wala rin halos dumalaw sa burol ni Lolo, maliban sa isa sa mga kapatid nito na si Tio Julio. Ang naroon lang ay si Mama at ang kanyang mga kapatid. 3 mga kapatid ni Lola Milagros at iilang mga kainuman ni Lolo. Sir Jupiter, pangamba at kilabot ang namayani sa burol. Si Tio Julio na kapatid mismo ni Lolo na nga ang nagmukhahing ilibing na lang kaagad sa loob ng 3 araw. Gusto niyang siguraduhin ang kaligtasan ng mga bata. Unang araw pa lamang po kasi ay marami nang nanggugulo sa burol. Nagsimula sa simpleng panghahagis ng mga bulok na prutas, gulay at itlog sa mismong bakuran ng kanilang bahay. May mga sumisigaw din sa labas, "Mabuti nga sa iyo yan, Manuel. Sa wakas, patay ka na ring siraulo ka. Sana hindi ka matahimik hanggang sa kabilang buhay, matusta ka sana sa impyerno." Hindi na lamang daw pumapalag, umiimik man lang si na Mama. Kasi naiintindihan nila ang mga tao. Alam nilang galit lang ang mga ito kay Lolo. At hindi rin nila pinapasinungalingan ang sinasabi ng mga ito kasi totoo naman. Yun nga lang, tumindi pa ang pagpapahayag ng pagkamuhi ng mga tao sa kanilang tatay. Unang gabi ng lamay, walang dumating mula sa kapilya o simbahan para dasalan si Lolo Manuel. Kaya si Chong Kaloy na lang ang nanguna sa panalangin. Maalinsangan ang gabi noon at manipis ang ihip ng hangin. Ngunit hindi pa rin mawala sa damdamin ni na Mama ang pagkabahala. Sa katunayan, kahit panalangin para sa pumanaw ang kanilang binibigkas, wala namang humpay ang dasal nila sa isip para sa sariling kaligtasan. Hanggang sa natigil ng isang kalabog ang kanilang pagdarasal. Nagsimula yun sa kaliwang dingding ng kanilang bahay. Dali-daling nagsilabasa ng mga kapatid ni Lola Milagros para tignan kung ano ang nangyari. Sina Mama naman at ang kanyang mga kapatid ay pinatago sa kanilang kwarto. Bilang panganay, si Mama ang nagbantay sa kanyang mga kapatid. Bagamat hindi na talaga niya maawat ang kumakabog na dibdib at tagaktak na pawis. Ilang minuto pa narinig ng mga magkakapatid na bumalik na ang kanilang mga tiyuhin. Naghintay pa sila ng ilan pang mga minuto bago lumabas ng kwarto.
Nanlaki ang mga mata ni Mama Minda nang makita sa bakuran ng isang buong ulo ng baboy. Yun daw ang hinagis ng isa nilang kapitbahay sa kanilang bakuran. Nabahiran din ng dugo ang kanilang bakod at ang mismong dingding ng bahay. Nilingon ni Mama si Lola Milagros. Naramdaman niyang nalusaw ang malamig na puso ng kanyang nanay. Nakita niya kasi ang pagkabahala sa mga mata nito para sa kanilang magkakapatid. Hindi niya tuloy maiwasang maawa sa kanyang nanay, lalo't 30 anyos pa lamang ito noon. Opo, Sir Jupiter. 16 pa lamang si Mama at 30 anyos naman si Lola nang mangyari ang lahat. Ibig sabihin 14 anyos pa lamang si Lola nang isilang ang panganay niyang si Mama Minda. Pakiramdam ni Mama ay napakabagal ng paggulong ng oras noong gabing yun. Hindi sila makatulog ng maayos dahil nga sa pagkabahala. Nakahiga na ang 5 magkakapatid sa kanilang kwarto. Si Tio Julio na lamang ang nagbabantay sa may ataol ng kanyang kapatid. Mainit pa rin po ang panahon at manipis ang hangin, kaya naman bumangon po si Mama para buksan ng maigi ang kanilang bintana at kurtina. Habang nasa bintana ay hindi niya napigil na masdan ang paligid. Tanaw niya ang malapit na kakahuyan. Isa sa mga kamalig ng kanyang tatay at ang kapitbahay nilang may kalayuan din. Umihip ulit ang hangin. Napayapos si Mama sa sarili dahil bigla na namang nanayo ang kanyang mga balahibo. Napahawak din siya sa dibdib nang makaramdam ng kaba. Ilang sandali pa may naaninag siyang gumagalaw sa may kalayuan. Naisip ni Mama na baka mga ligaw na hayop o ibon lang. Pero ramdam niyang yun ang itinuturo ng kanyang kaba. Tinitigan pa niya ng maigi ang kakahuyan. Lalo siyang kinilabutan nang mapansin na sa iba't ibang magkakahiwalay na mga puno na ang mga paggalaw. Tansya niya na sa mga 3, 4 o 5 bahagi na iyon ng kakahuyan. Tinutulak na siya ng kilabot na isarado ang bintana. Ngunit pinipigil naman siya ng kuryosidad na manatiling nakadungaw. Nanaig ang kumakati niyang isip kaya pinilit niyang aninagin sa kadiliman ang gumagawa ng mga paggalaw. Hanggang lalo siyang kinilabutan ng matantong papalapit ang mga iyon sa kanilang bahay. Pinilit ni Mama na mga tuwiran sa sarili. Baka nga naman dadaan lang ang mga iyon malapit sa kanilang bakuran. Subalit nang lumipas pa ang ilang sandali, natanaw na ni Mama ang ilang pares ng pulang mga mata. Nakatitig mismo sa kanilang bahay. Mga matang nasisiguro niyang hindi sa hayop. Doon ay dali-dali niyang sinarado ang bintana. Mabilis na humiga at nagtalukbong ng kumot. Hindi nga lang yun nakatulong sapagkat dumikit na sa kanyang isip ang hilakbot sa nakita. Kinaumagahan, antok na gumising si Mama Minda. Nadatnan niyang nag-aalmusal sina Lola Milagros, 2 sa mga kapatid nito at si Tio Julio. Didiretso na sana siya sa kusina para magtimpla ng kapeng bigas. Ngunit natigilan siya nang marinig ang pag-uusap ng mga naroroon.
Sabi ni Chong Kaloy, "Sigurado ka ba niya sa sinasabi mo, Julio?" Sagot naman ni Tio Julio, "Oo nga, Kaloy. Dinig na dinig ko. Kinakalmot nila ang mga dingding sa palibot nitong sala. Tapos naririnig ko rin ang malalakas nilang kaluskos sa mga puno at damo. Ayun nga, at may mga yabag pa sa lupa. Kung ganun, bakit hindi ko sila naramdaman? May mga pangontra ako sa aswang malalaman ko kung naririyan sila sa malapit. Hindi ko alam sa iyo, basta ang sigurado, totoo ang sinasabi ko. Tsaka, hindi naman malabog may mga balbal na galit sa kapatid ko, di ba? Sa dami ng kalaban ng hayop na to, hindi malabog may mga nakabangga siyang hindi niya alam mga aswang pala." Sir Jupiter, gusto na ni Mama na sumabat noon at sabihin sa kanila ang kanyang mga nakita ng nagdaang gabi. Ngunit sadyang dinaig siya ng takot nang malamang maaaring aswang ang mga iyon. Mga balbal. Sa pagkakaalam niya, iyon ang mga aswang na nangunguha at nangangain ng mga bangkay. Napayuko si Mama. Tahimik siyang naglakad papunta sa lagayan ng plato. Kumuha ng baso, kinuha ang kapet asukal, tapos lumapit sa may kalan kung nasaan ang takuri. Binuhos ang ininit na baso at tahimik na pinagmasdan ang hinahalong kapeng bigas. Bigla siyang napalingon nang may tarantang nagbukas ng pinto sa sala at pumasok. Isa pala yun sa mga kapatid ng kanyang nanay, may dalang tinapay. Napalingon din doon ang mga kumakain. "Milagros, tingnan niyo ang likod ng bakuran, madali!" Nagsilabasan agad ang lahat, pati si Mama Minda ay lumabas din papunta sa may likod ng bakuran. Lahat din sila ay natigilan nang makitang napakaraming bahid ng dugo sa dingding, bakod at maging sa lupa. May 2 patay na manok din, parehong wakwak ang mga sikmura at nagkalat ang mga laman loob. Nakakita rin sila ng napakalaking itak na nakatarak sa puno ng atis na nasa harap ng bahay. Muling nabakasan ng matinding pagkabahala ni Mama ang kanyang nanay. Namumutla na nga ito at halos naiiyak. Sinuyod ng mga kapatid ni Lola Milagros at ni Tio Julio ang paligid. Hanggang sa nakita nila ang isang lalaking nakatayo sa malapit. Alam ni Mama na isa ito sa mga taong may galit sa kanilang tatay. Napalitan naman ng kaba ang kilabot na nararamdaman ni Mama Minda nang lumakad si Lola papalapit sa lalaki. Nilapitan niya ang kapitbahay na hinihinala nilang may gawa ng karimari-marim na tagpo. "Manong, kayo ho ba ang may gawa noong sa bakuran namin?" sabi ni Lola sa lalaki. "Oo, ako nga. At dapat lang yan sa asawa mo, Milagros. Dapat lang yan sa demonyong yan," sagot naman ito. "Manong, naiintindihan ko pong galit kayo kay Manuel. Hindi ko rin po kayo pipigilang ihayag ang pagkamuhing iyan. Pero gusto ko lang pong siguraduhin hindi ninyo sasaktan ang mga anak ko. Kung gusto niyo po, ako na lang ang saktan niyo. Basta wag lang ang mga bata. Nagmamakaawa po ako." Tuluyang napaiyak si Lola Milagros. Ang kausap naman ay natigilan. Animoy nabilaukan sa narinig. Dugtong pa ni Lola, "Matatakot na ho kasi talaga ang mga bata sa ganun eh. Nagdusa na ho sila.
kami sa kamay ng asawa ko. Alam kong alam ninyo at ng buong baryo ang tungkol sa pananalbahe sa amin ni Manuel. Tapos nangyari pa ito. Matindi po ang epekto sa kanila na makakita ng patay na manok sa bakuran namin, Manong. May mga dugo at laman loob pang nagkalat. Sir Jupiter, nakita ni Mama ang pagkabigla sa mukha ng lalaki. Singit nito kay Lola, Teka, hindi yata tayo nakakaintindihan, Milagros. Oo, galit ako sa asawa mo, pero wala akong galit sa inyo. At ikalawa, oo, ako ang nagtarak ng itak sa puno ng atis, yung nasa harap ng bahay nyo, pero wala akong alam sa patay na manok na sinasabi mo. Nagtaka ang lahat. Sinama ni na Lola Milagros sa likod ng kanilang bakuran ng lalaki. Maging ito ay nagulat at halos masukarin sa nadatnan. Sabi nito, Hindi ako ang may gawa niyan. Galit lang ako, pero hindi naman ako ganyang kademonyo. Isa pa, kung ako ang may gawa niyan, dapat puno na rin ng dugo ang damit ko ngayon. Mahahalatang nagsasabi naman ng totoo ang lalaking yun, dahil kita talaga sa kanyang mukha ang takot at pandidiri. Nagtanong-tanong din sa ilang mga kapitbahay sina Lola Milagros. Sabi ng mga ito, nakita pa raw nila ang lalaking may bitbit na itak. Pero wala namang patay o kahit buhay na manok. Nagtataka man ay pinilit na lang nilang isang tabi ang nangyari. Inisip nilang baka isang tao o grupo lang yun na may matinding galit talaga kay Lolo Manuel. Kaya naman hinanda na lang nila ang mga sarili kung meron pa mang darating na magsasaboy ng pagkamuhi sa burol. Hindi nga po sila nagkamali, Sir Jupiter. Bandang 2:00 ng hapon ay may dumating. Sa pagkakaalala ni Mama, nasa 10 katao ang mga ito. May mga lalaki at meron ding mga babae. Bagamat karamihan ay matatanda na. Isang tingin pa lamang ni Mama, hindi na maganda ang nararamdaman niya sa mga ito. Agad tumayo ang kanyang balahibo, lalo pa nang pumwesto ang mga ito sa mismong harap ng kanilang bahay. Ilang sandali pa nagtirik ng itim na kandila ang mga dumating sa labas ng bakuran. Saka nagsimulang manalangin. Hindi raw maintindihan ni Mama ang wikang ginamit sa dasal. Subalit sa bandang dulo sumigaw ang kanilang pinuno. Manuel, hindi ka matatahimik sa kabilang buhay. Isinusumpa namin sa ngalan ng makapangyarihang mga espiritu ng kalikasan, hindi matatahimik ang iyong kaluluwa. Doon natauhan si Mama na hindi isang dasal ang inusal ng mga yun, kundi isang sumpa. Naisip tuloy ni Mama na baka sila rin ang kumulam kay Lolo. Nilingon ni Mama si Lola Milagros. Walang ekspresyon itong nakatingin sa grupong dumating. Ganon din ang napuna niya sa mga kapatid ni Lola. Si Tio Julio lang ang nabakasan niya ng pangingilabot. Tumingin siya ulit sa grupong dumating. Nangangatog na ang kanyang tuhod, ngunit naisip niyang lapitan ang mga ito. Mawalang galang na po. Pero kayo ho ba ang... Nangangatal na tanong ni Mama sa lalaking nagsisilbing pinuno ng grupo.
Tugon sa kanya ng matanda. Ining, paumanhin kong natakot ka man. Kayo ng mga kapatid mo. Subalit sadyang walang kapatawaran ng kasalanan ng iyong ama sa amin. Kailangan niyang pagbayaran ng mahal ang kanyang mga ginawa. Napatitig si Mama sa mga mata ng matanda. Matatalim ang mga ito, ngunit nangingilid din ng mga luha. Namalaya na lamang ni Mama na taranta na siyang hinihila ng kanyang Tito Julio pabalik sa loob ng bahay. Pinagsasabihan siya nito, ano raw ba ang nakain niya at nilapitan niya ang mga taong yun? Dinig ni Mama Minda ang tiyuhin pero ang pansin niya ay nakapukol sa grupo ng mga taong naglalakad na paalis. Nang hindi na niya makita ang mga yun, nilapitan ni Mama si Chong Kaloy at tinanong, Chong, posible bang ang grupong yun ang kumulam kay Tatay Manuel? Hindi po maganda ang pakiramdam ko sa grupong yun eh. Palagay ko mabigat talaga ang binitiwan nilang dasal. Bumuntong hininga ang albularyo at nagpaliwanag. Hindi ko na masasabi, Minda. Patay na ang tatay mo. Kaya't malabo nang masuri ko pa ang pagkakakulam sa kanya. Pero hindi naman imposible ang hinala mo, Minda. Kitang-kita naman kasing lihitimo ang sumpang pinakawalan ng mga dumating. Kung ganun ho, bakit wala po kayong ginawa? Ibig kong sabihin, bakit po di ninyo pinigilan yung sumpa? Dahil ramdam kong para lang yun sa namayapan yung ama. Hindi kayo damay doon. Napasimangot si Mama sa narinig. Napadasal na sana tama si Chong Kaloy. Sana nga hindi sila madamay sa sumpang yun. Naisip kasi niyang baka sila ang pagdusahin upang hindi matahimik ang kaluluwa ng ama. Gumugulo nga lang sa utak niya ang itsura ng matandang nagbitiw ng sumpa. Ramdam kasi niyang galit at gumaganti lang talaga ito. Ramdam niyang hindi naman talaga ito masamang tao. Takip silib noong araw ring yun. May dumating namang isa pang grupo ng mga 7 o 8 katao. Sa tingin ni Mama ay nasa 30 o 40 anyos ang mga ito. Maayos ang pananamit. Yung isa pang araw ay mahalata talagang may sinasabi sa buhay. Planchado kasi ang polo na kulay krema, tapos napakakintab din ng itim na sapatos. Nagtaka si Tio Julio kung sino ang mga yon. Sabi naman ni Lola Milagros, ang mga yon ay kaibigan ni Lolo Manuel sa negosyo. Yung mayamang lalaking araw ay may-ari ng gilingan ng palay kung saan bumibili ng bigas si Lolo. Kaya naman maayos silang tinanggap ni na Mama. Ipaghahanda ng araw sana sila ng hapunan, pero sinabi ng mga ito na prutas lang ang kanilang kakainin. Isa-isang lumapit sa kabahaw ng mga bisita at dumungaw. Maliban sa lalaking may-ari raw ng gilingan ng palay. Nakaupo lang ito malapit sa pinto ng sala. Nakatitig sa ataol habang lumalapit ang kanyang mga kasama. Si Mama naman tumitingin-tingin lang sa mga bisita hanggang napadapo ang tingin niya sa lalaking nakapolo. Doon din bigla na naman siyang kinutuban ng masama. Blanko ang emosyon ng lalaki. Pero may nararamdaman si Mama Minda na kakaiba rito.
na titig kasi ito sa kabaong. Nakatikom ang mga labi. Pero halatang nagtatangis ang mga ngipin sa loob. Yung bang pilit lang tinatago ang kung anong sama ng loob. Naisip ni Mama na baka may galit din yun sa kanyang tatay. Baka natapakan din ito ni Lolo Manuel sa negosyo, tapos nagkukunyari lang na maamo nang dumating sa burol. Ilang minuto pa nakaupo na ang mga kasama ng lalaki. At ito naman ang tumayo para dumungaw. Mabagal itong nanglakad habang nananatiling nakatitig sa kabaong. Pansin din ni Mama ang bigat ng bawat hakbang nito. Kaya tumitibay ang hinala niyang galit nga rin ito kay Lolo. Nang makadungaw na sa kabaong, napansin din ni Mama na tumalim ang mga mata ng lalaki. Hindi na rin ito naitago ang pagtitiim ng mga ngipin. Kasabay din noon ang biglang pagbigat ng hangin sa sala. Napahawak sa dibdib si Mama. Nakita niyang nanlaway ang lalaki. At dinilaan pa nito ang sariling mga labi. Napalingon sa paligid si Mama nang mapansing nang sisayawan ang apoy ng mga kandila hanggang sa tuluyan ng mamatay ang mga ito. "Nako, pasensya na. Humangin na malakas." Pahayag ni Tio Julio nang dumating sa sala. Agad niyang sinindihan ulit ang mga kandila habang si Mama Minda ay hindi makakilos sa kinauupuan. Hindi. Ayos lang, kaibigan." Ngiti naman ng lalaking mayaman sa tiyuhin ni Mama. Pagkatapos ay bigla na lang itong lumingon mismo kay Mama tsaka ngumiti ng malapad. Isang makahulugang ngiti na lalong nagpakilabot kay Mama. Nang makabuelo, dali-daling tumayo si Mama Minda at tarantang pumunta sa kwarto nilang magkakapatid. Tinanong siya ng kapatid niyang si Tita Vina kung ano raw ba ang nangyari. Hindi nakapagkwento si Mama. Ang nasabi lang niya, masama ang kanyang pakiramdam at gusto muna niyang magpahinga. Bumaba at naghapunan lang si Mama nang makaalis na ang grupo ng mayamang lalaki. Pagkatapos kumain, pumunta siya sa may kabaong kung saan naglalaro ng baraha sina Tio Julio at Chong Kaloy. Sumali na rin si Mama para malibang kahit papaano. "Oo nga pala, Kaloy. Bukod dun sa matandang nagbitiw ng sumpa, wala ka na bang napansing kamabalagang umaali-aligid sa burol? Baka kasi mamaya paano pa tong mga bata eh." Simula ni Tio Julio. Sagot ni Chong Kaloy, "Wala naman, pre. Aliban siyempre doon sa madugong tagpo sa may bakuran. Hindi ko pa sigurado pero kinukutuban akong hindi tao ang may gawa nun." Sabay na napatitig sina Mama at Tio Julio sa albularyo. Napatanong si Mama kung aswang daw ba ang ibig sabihin ng tiyuhin. Tumango naman ito at saka nagwikang maaaring yun ang mga nilalang na narinig ni Tio Julio nang nagdaang gabi. Doon na nakabuelo si Mama. Isinalaysay niya ang mga nakita niya sa kakahuyan nang dumungaw siya sa bintana. Sinabi niya ang kakaibang kilos ng mga ito. Hindi lang iisa, kundi marami. At ang nakakakilabot na pulang mga mata. Sandaling natahimik ang tatlo sa kinuwento ni Mama Minda. Pagkatapos nagsalita si Chong Kaloy. "Balbal. Malakas ang hinala kung mga balbal na aswang ang nakita mo, Minda.
Puntirya kasi ng mga iyon ang bangkay ng mga kamamatay lang. Isa pa panay grupo sila kung sumalakay. Bihirang mangyari na nag-iisa lang. Singit naman ni Tio Julio. Kung ganun, dapat palang bantayan itong bangkay ni Manuel pagkatapos ilibing. Sa pagkakaalam ko kasi nang huhukay ng sariwang punto ng mga balbal eh. Kinukuha nila yung mga kalilibing pa lang para kainin. Tama ka dyan, Julio. Pero huwag ka mag-alala, kami ng mga kapatid ko ang magbabantay sa libingan. Alam naming may trabaho ka sa bayan at hindi ka pwede magtagal dito. Noong gabing yun ay sina Mama at yung Kaloy ang naiwang nagbabantay kay Lolo. Nagpahinga muna si Tio Julio kasi nga ililibing na si Lolo kinabukasan. Pagkatapos agad pang babalik sa bayan ang tiyuhing iyon ni Mama Minda. Mabuti na lang din at wala namang narinig na kung anong mga kaluskus at yabag si Mama Minda buong gabi. Inisip niyang siguro dahil may kasama siyang albularyo sa harap ng kabaong. Gayunpaman ramdam niyang may mga nagmamasid pa rin sa paligid ng kanilang bahay. Kahit di siya nakatanaw sa labas. Hindi mapakali si Mama dahil sa naranasang magkakasunod na kilabot. Tapos dumagdag pa ang usapan tungkol sa mga balbal na aswang. Kinabukasan bandang 8:00 pa lang ng umaga ay nasa sementeryo na ang mag-anak. May kasama silang pari. Tapos naroon din ang grupo ng mayamang may-ari ng gilingan ng palay. At gaya noong nagdaang araw, titig na titig pa rin ang lalaki sa kabaong hanggang sa ibaba na ito sa hukay. Maya't maya rin itong pinapahid ang sariling laway tsaka tumititig at ngumingiti kay Mama Minda. Ramdam ni Mama na napapansin na siya ng lalaki. Pagkatapos ng libing, naunang umalis ang mayamang lalaki at ang kanyang mga kasama. Sunod namang umuwi ang mag-anak, bagamat nagpaiwan sina Tiyong Kaloy at 3 pang kapatid ni Lola Milagros. Babantayan nga raw nila ang puntod at baka salakayin ito ng mga balbal na aswang. Nang makarating naman sa bahay, nagtanghalian lang sila tapos ay agad nang nagpaalam si Tio Julio. Babalik na raw sa bayan dahil may trabaho pa kinabukasan. Noong pasado 5:00 na ng hapon, naisip ni Mama Minda na hatiran ng hapunan sina Tiyong Kaloy sa sementeryo. Magpapaalam sana siya sa kanyang nanay pero tulog na tulog ito sa sariling silid. Kitang-kita sa mukha ang matinding pagod. Bagamat pansin din ni Mama na tila nabunutan na ng tinik si Lola Milagros dahil sa pagkamatay ng salbahe nitong asawa. Hindi na lang niya ginising ang nanay. Nagluto siya ng ginisang gulay tapos binalot na ito para maihatin sa tiyuhin. Natagalan nga lang siya sa pagluluto kaya mag-aalas 7 na nang makarating siya sa sementeryo. Sir Jupiter, tuloy-tuloy ang lakad ni Mama noon dahil nga pumadilim na. Subalit bigla siyang natigilan sa may bungad ng sementeryo. Naramdaman kasi niya ulit ang parehong kilabot na dulot ng mga kakaibang nilalang sa kakauyan. Kasabay pa nito ang mabigat na presensya ng mayamang lalaki. Napansin na lang ni Mama Minda ang malalamig at malalaking patak ng kanyang pawis. Nangangatog na rin ang mga tuhod
at walang boses na mailabas sa lalamunan. Nang maalala ang pakay, naisip niyang naroroon naman sa puntod ng ama si Chong Kaloy, isang albularyo, kaya siguro ay wala siyang dapat ikabahala. Nagsimula siyang maglakad ng mabagal. Hindi lumilingon sa paligid at baka kung ano pa ang matanaw. Matagal ang mga hakbang, ngunit tarantang napatago sa isang malaking puno nang makita ang mga naghuhukay sa puntod ni Lolo Manuel. Sa ilalim ng bilog na buwan ay kitang-kita niya ang iilang tao. Pinagtutulungan ng mga ito na iangat ang kabaong ng kanyang ama. Kitang-kita rin niya ang pulang mga mata nito na parang mga alitap-tap sa gabi. Nagpalinga-linga si Mama, ngunit di niya makita si Chong Kaloy. Nagpaikot-ikot na sa utak niya ang tungkol sa mga balbal na aswang. Subalit, hindi siya makagalaw para makatakbo at makahingi ng saklolo. Tumingin siya ulit sa mga nasa puntod ng ama. Lalong lumaki ang pagkakamaang ng kanyang bunganga nang buksan ng mga ito ang kabaong at walang ano-ano'y sinimulan nilang lantakan ang laman ng bagkay. Pinaghati-hatian nila ang katawan ni Lolo Manuel. May kumuha sa mga binti, sa mga kamay at maski sa laman loob. Gigil na gigil ang mga ito, nariyan at umuungol pa habang kumakain. Meron pa ngang nagpakawala ng malakas ngunit garalgal na hiyaw. Tinakpan ni Mama Minda ang mga tenga dahil nakakarindi raw talagang marinig ang hiyaw na yun. Kaya naman nabitiwan niya ang supot ng dalang pagkain. Napaatras din siya ng 2 hakbang gawa ng matinding hilakbot. Ang kaso, sa paghakbang niyang yun ay natapakan niya ang mismong supot ng pagkain. Gumawa ito ng ingay na nagpalingon sa isa sa mga balbal sa kinaroroonan ni Mama. Sa liwanag ng buwan, nakita ni Mama Minda na ngumiti ito ng malapan sa kanya. Doon, nakilala niyang ang balbal na yun mismo ang mayamang lalaki na dumalaw sa burol. Napaatras pang lalo si Mama nang makita niyang tumayo ang lalaki. Halos pangkaraniwan lang ang mukha nito, bagamat pulang-pula at nanlalaki ang mga mata. Litaw rin ng mahabang dila at matatalim na mga ngipin. Nagkatitigan silang dalawa. Pinakita pa nito ang pagdukot niya sa puso ni Lolo Manuel. Nasuka si Mama sa kinatatayuan, subalit halos lumipad ang kaluluwa niya nang mapansing tumatakbo papunta sa kanya ang balbal. Doon na napasigaw ng malakas si Mama at kumaripas sa pagtakbo. Kulang na nga lang daw noon ay liparin niya ang tinatakbuhan. Makauwi lang agad sa kanilang bahay. Nagtataka kung bakit siya hinahabol ng isang aswang na dapat ay bangkay lang ang kinakain. Tinatanong sa isip kung nasaan na ba ang albularyong tiyuhin. Nilingon ni Mama Minda ang humahabol. Nakita niyang nagpapalundang-lundang ito sa mga sanga ng mga puno. Nakatitig pa rin sa kanya at hawak pa rin ang puso ni Lolo. Tuloy-tuloy siya sa pagtakbo. Nagdarasal na sana magawa niyang matakasan ng tiyak na kapahamakan. Ilang minuto sa pagtakbo ay muli siyang lumingon. Wala na ang umahabol. Hindi niya alam kung kailan siya nito nilubayan. Naisip niyang siguro sadyang tinakot lang siya nito kasi nga hindi naman kumakain ng mga buhay na tao ang mga balbal. Sa pagod ay napasalampak sa gilid ng daan si Mama. Nagpahinga ng ilang minuto bago lumakad uli papauwi. Natagalan pa raw siya sa paglalakad noon dahil nga sa pagod.
Noong papalapit na siya sa bahay, muli siyang natigilan nang matanaw na may kausap si Lola Milagros sa harap ng pinto. May nakita rin siyang kotseng nakaparada sa tapat. Tinitigan niya ang kausap ng kanyang nanay at nanlaki ang mga mata ng matauhang ito na naman ang mayamang lalaki. Nakita niyang may inabot itong makapal na sako ng bigas kay Lola Milagros pagkatapos kinamayan nito si Lola. Tumalikod at lumagad papunta sa sasakyan. Sinarado na rin ng babae ang pinto ng bahay. Noong papasok na sa sasakyan ng mayamang lalaki, nagulat si Mama Minda nang bigla itong lumingon sa direksyon niya. Kumaway, tsaka tumuloy na sa loob ng kotse. Hindi nagtagal ay umalis na rin ito. Doon lang nakahinga ng maluwag si Mama. Ngunit hindi may kakailang napakagulo ng utak niya noon. Iniisip niya bakit nagpunta rito ang isang balbal na aswang. Ano ang binigay niya kay nanay? Tsaka, bakit hindi nararamdaman ni Chong na aswang ang isang yun? Madaling pumasok ng bahay si Mama Minda. Nadatnan niya ang dalawa niyang kapatid, pati si Chong Kaloy. Di napigil na umiyak ni Mama. Agad niyang sinabi, "Chong, nagpunta ako ng sementeryo kasi natiran ko kayo ng makakain. Bakit wala kayo roon? Bakit ang mga halimaw na yun ang naabutan ko?" Napatingin kay Mama Minda ang lahat ng naroroon sa sala. Nababahala namang tumayo si Chong Kaloy. Lumapit sa kanya at nanginginig na sinabing, "Minda, bakit ka pumunta roon? Alam mo namang delikado eh. Kami nga hindi kinaya ang mga halimaw na yun. Sinalakay nila kami. Wala kaming nagawa. Wala ring talab maski ang pangontrang dala ko. Kaya napakaripas na lang kami palayo." Kung ganun, bakit nagpunta ulit dito yung balbal na yun? Halos mawalan ng kulay ang mukha ni Chong Kaloy at ng kanyang mga kapatid dahil sa singhal ni Mama. Singhal na dulot ng pinaghalo-halong hilakbot, inis at matinding pagkalito. Nang hindi sumagot ang albularyo, dali-daling pumanik si Mama papunta sa kwarto ni Lola Milagros. Tinawag niya ang nanay habang malakas na kinakatok ang pinto. Sinusubukan siyang pigilan ni Chong Kaloy. Sinasabi nitong huwag muna niyang istorbohin ng kanyang nanay dahil nagpapahinga ito. Subalit hindi nagpaawat si Mama. Kasi hindi talaga maganda ang kutob niya. Iyak na siya ng iyak at itinutulak na niya palayo ang mga pumipigil sa kanya. Hanggang sa mahanap niya ang susi sa mga silid ng bahay. Dali-dali siyang bumalik sa may pinto ng kwarto ni Lola. Pinigilan sa ulit ng mga tiyuhin, ngunit sa pagkakataong iyon ay nasa tabi na niya ang mga kapatid. Pare-parehong nag-aalala ang mga ito para sa kanilang nanay at ate. Kaya naman wala nang nagawa ang albularyo. Nabuksan ni Mama ang pinto at tumambad sa kanila si Lola Milagros na nakaupo sa sahig. Sinasaksak ng paulit-ulit ang ulo ng kanilang Tatay Manuel at kinakain ng puso nito. Humahagulgul din ito at di tumitigil sa pagsasalita sa hangin. "Isinumpa kita. Isinusumpa ko ang kaluluwa mong demonyo ka. Magdusa ka sa impyerno. Magdusa ka ng ilang ulit na mas matindi sa dinanas ko sa iyo. Sinira mo ang buhay ko, hayop ka. Sinira mo ang buhay ko."
Tuloy-tuloy sa pagnguya at pagsubo ang kanilang nanay. Hindi humihinto kahit pa sumasabog ang tirang mga dugo at katas mula sa kinakaing puso. Nang di makontento, gigil nitong nilamukos ang karne at saka napasigaw sa kawalan. Magkahalong pagkabahala, pangingilabot at pangdidiri ang namayani kina mama nang niyakap nila si Lola. Sir Jupiter, walang magawa ang magkakapatid kundi umiyak habang yakap ang kanilang ilaw ng tahanan. Ilaw na tila pundido na ang katinuan. Doon, inamin sa kanila ni Chong Kaloy ang lahat. Siya mismo ang kumulam kay Lolo Manuel. At nakipagkasundo nga si Lola Milagros sa mga balbal na aswang. Sabi ni Chong, "Minda, pagod na akong makitang palaging malamlam ang mukha ni Ate Milagros. 13 anyos pa lang siya mula nang pinilit siyang ipakasal sa hayop na si Manuel. Simula noon, hindi ko na siya nakitang ngumiti. Hindi ko na siya nakitang maging masaya. Kaya pinihilit kong aralin ang itim na mahika para wakasan ang buhay ng demonyong yan. Pero pinigilan ako ni Ate Milagros noong una. Hindi naman daw kasi sapat na mamatay lang si Manuel. Doon na ako dumikit pang lalo sa inyong tatay. Hanggang sa nalaman ko ngang may nakaaway siyang may-ari ng gilingan ng palay. At nalaman ko ring balbal ang mga taong yun. Doon na nakipagkasundo mismo si Ate Milagros sa mga aswang. Ako naman ay sinimulan ng kulamin si Manuel. Tugon ko naman, "Yung naman bakit di niyo pinigilan si nanay? Alam ko galit kayo kay tatay, kahit naman ako, kami ng mga kapatid ko. Pero bakit humantong sa ganito? Bakit nasiraan ang bait si nanay dahil dito?" Matapos mag-usap, pinakiusapan ni Mama si Chong Kaloy na ibalik sa puntod kahit ang ulo man lang ni Lolo. Oo, alam niyang masamang tao ito at kinamumuhayan niya rin ito. Pero ano't anuman ay tatay pa rin niya ito. Pumayag naman ang albularyo. Pinainom niya ng pampakalma at pampatulog na halamang gamot si Lola. Tapos kinuha na nila ang ulo ni Lolo Manuel para ilibing. Kinabukasan din noon nagpunta sila sa bayan upang ipatingin sa dalubhasa si Lola. Mabuti na lang at hindi pa naman ganoon kalala ang problema sa pag-iisip ni Lola Milagros. Dala lang talaga yun ng labis-labis na naipong galit sa loob ng mahabang panahon. Makalipas ang ilang buwan, nakauwi na rin naman agad si Lola sa kanila. Bagamat may iniinom itong gamot. Simula noon, namuhay na ng masaya ang mag-iina. Pinalago nila ang naiwang ari-arian ng namayapang negosyante. Tapos ay lumipat dito nga sa Bacolod, makalipas ang ilang taon. Dito sila nagsimulang muli. Sinisikap maghilom ang mga sugat at galit na dulot ng nakaraan. Hindi na rin nag-asawa ulit si Lola Milagros dahil mas pinili nitong ituon ang pansin sa mga anak. Sa ngayon po ay malusog pa rin ang mamaminda ko. Kapitbahay din namin sina Chong Kaloy at ang pamilya nito.
Si Lola Milagros naman po ay pumanaw na noong 2011. Masaya ako para kay Lola. Lalo't nakita ko pang naging maligaya siya sa piling namin na kanyang mga apo. Dalangin ko, sana payapa na siyang nagpapahinga kung nasaan man siya ngayon. Hanggang dito na lang po. More power. Sityo Pangil.